Magandang tanghali po mga mamis. Nandito na naman po si Christine Sang TV na magluluto sa tanghalian nyo. At magluluto tayo ngayon ng paksiw na isdang bato. Or sa Bisaya po is isdang carbalyas. Ayan, isdang carbalyas po to. Ayan, yan yung mukha ng isdang carbalyas sa Bisaya. Or isdang bato. Isdang bato siguro to. At ayan po, mga sangkap. Ayan, sili mahaba, kamatis, bombay, bawang, dahon ng sibuyas. Tapos mag-add tayo ng 1 cup of mineral water. Tapos merong suka, mantika. At ayan, magtimpla na po tayo. Ilunod na po natin. Unahin natin ang mga isda. Ayan, i-ano natin siya. Sila, i-arrange natin sila. Ganyan ako pag nag-ano ako ng isda, mga mamis, nagpaksiw. I-arrange ko yung mga isda. Ayan. Sana po maawa si YouTube, i-monetize na niya yung channel ko dahil mga 3 days na siguro ako nag-apply, wala pa ring resulta. Naman. Sana i-monetize na niya na ako para sa aking mga anak. Para naman talaga to sa aking mga anak itong pag-vlog kong pagluluto. Para sa aking 4 na anak. Sana maawa si YouTube sa akin. Mag-i-email na siya kung monetize na ba ako o ano. At ayan, ilunod na natin ang lahat ng sangkap. Unahin natin ang bawang. Isunod natin ang bombay. Third is kamatis. Tapos, fourth is sili mahaba or sili atsal sa Bisaya. Fourth, ayan, itapis natin ang dahon ng sibuyas. Bisaya style po to mga mamis ha. Ang pagpaksiw ko ngayon. Bisaya style. Mga luto ko, mga Bisaya style po. Dahil Bisaya po ako. Proud Cebuana. At ayan, bago natin, saan ba yun? At mag-add tayo ng konting suka. Add tayo ng suka. Wag lang nating masyadong damihan dahil ang suka namin ay maasim. Yung pure talaga na suka. Yung galing sa puno ng niyog. Tapos, isunod natin ang mantika. Add tayo ng mantika para maging malapot siya pag naluto na siya. Mas masarap kung medyo madami kayong ilagay na mantika. Masarap siya pag naluto na mga mamis. Tapos, ayan, add na po tayo ng timpla. Ayan, bitchin. Tapos asin. Ayan, andito na naman tayo sa timpla. Ayan, gaya ng sinasabi ko, mahilig kami sa medyo maalat-alat.
Pero kung kayo po ang magluluto, ayan, nasa sa inyo po yun. Ang desisyon kung gaano kadami ang asin. Hindi naman talaga tayo parehas ng panglasa. Ayan, meron nga ding gusto nila ng hindi na lang sila magtimpla. Pero kami talaga, mahilig talaga kami sa ulam na medyo maalat-alat po yung lasa, mga mamis. At i-add na po natin ang 1 cup of mineral water. Ayan, magsabaw lang tayo ng konti. Konti lang po natin idagdag. Ayan. Isang ganito lang po ang ilagay niyo kung magluluto kayo. Pero nasa sa inyo po yun ang desisyon. At pagkatapos, takpan na natin at isalang na natin. Isalang na natin, mga mamis. Ayan, naka-on na siya. Ayan. Antayin na lang natin to ng mag-antay tayo ng mga 2 minutes. I-check natin siya ulit. Ayan. See ya! At ito na po mga mamis. I-check na po natin siya ulit. Ayan, kumukulo na po. Pero, siguro mga pa to, mga 3 or 4 minutes bago siya maluto. Sakto ding medyo yung sabaw niya. Maglapot. Yan, sobrang bango na niya. At i-check natin ulit, mga mamis. Yan. Malapit na siyang maluto po. Ito po ang affordable ulam natin ngayon, mga mamis. Ang paksiw na isdang bato or isdang carbalyas. Worth 120 pesos. Yan, 120 pesos lang po itong ulam natin today. Yan, maluluto na siya maya-maya, mga mamis. Pero paanohin po pa natin tong sabaw niya. Kung sa Bisaya pa ay ato siya pahubason. Pahubas-hubason na ito, mga mamis. Pahubas-hubason. Bakit Bisaya yung sinabi? Yan, takpan natin ulit. At charan! Luto na po siya, mga mamis. Ayan, luto na po. Ready to serve sa tanghalian. Maglagay na po tayo sa plato. Para makita po natin kung gaano kasarap ang ating paksiw na isdang carbalyas today. Ang maganda dito, mga mamis, masarap talaga tong isda na to. Paborito namin tong isda na to. Dahil masarap yung niya, yung laman. Hindi gaya sa ibang isda. Tapos hindi siya na yung tawag dito, hindi siya na may iba kasing isda, mga mamis, na kung maluto na ay magkahiwalay yung laman, yung niya, mga putol.
Ayan po, sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like and share at pa-comment din kung may time po kayo at pahit po sa